2 ingredient, endless skin benefits. Let's unlock the magic of milk for radiant skin. Naturally glowing, youthful skin to give brightening and youthful looking skin. Milk is rich in lactic acid, 2 tablespoons, to give brighter and even skin tone. Rich in antioxidant, the natural acid and vitamin C content in calamansi can help lighten the dark spot and even out skin tone. 1 tablespoon of calamansi juice. Milk and calamansi for the best natural for glowing skin. At heto nga ang magbibigay mabilisan magpaputi para sa balat natin gaya ng pangingitim. Dahil ang milk maganda to sa balat kasama ng calamansi na nagbibigay brighten, hydrate at nourish lalo na sa kutis natin na nagbibigay ng natural brighter. Kasama na rin ng yaman nito sa collagen as a natural cleanser mask. Maganda to panlinis lalo sa balat natin, magbibigay kinis at maputi. At dito nga, napakaganda naman talaga ng benefits ng milk kasama ng calamansi. Nagbibigay brightening. Sa paggamit nito, kumuha lang ng cotton at dahan-dahan ilinis sa ating balat. Maganda rin to sa kilikili, sa batok, sa siko, sa tuhod natin ay pwedeng-pwede. Ibabad lamang po ng 15 to 20 minutes. At binabalik din ito sa pagka-glow, stay hydrated ng ating balat. Kahit araw-araw nating gawin, sabay sa pagligo ay pwede po. Pwede rin natin tong panlinis sa ating mukha. 5 minutes lang pwede mo tong ilagay. Pagkatapos, banlawan na rin. Natural cleanser na rin ang dala ng milk kasama ng calamansi. Nagbibigay glow na rin to sa ating balat. Pansin mo yung effect at resulta. Tanggal na rin palaga ang mga libag, maaligasgas sa ating kutis. Thanks for watching, guys!